Nakita niyo na ba to? Itong ginawa ni Ed Langaw. Ito, hindi ko alam kung napanood niyo na to, pero kung napanood niyo na to, eh, eh di okay lang. Pero kung hindi pa, papanood ko sa inyo. Papanood ko sa inyo kasi meron ditong detalye kung saan galing yung kwento sa Octa Research. <laughs> Ang tagal ko na sinasabi to eh. Ang tagal ko na sinasabi to, ayaw maniwala ng mga DBS. <laughs> Na mga Duterte, balahura supporters. Pero ngayon, papatunayan. na namang tama ako. Oh. Di ba matagal ng debate, mga kutsero, sa, sa mundo ng politika sa Pilipinas na si ano daw, ang nagpapanalo daw sa eleksyon kay ano kay PBBM ay si BB Sara. Di ba? Tapos ang claim nila is um, average uh, average ng naman daw na botante ni Marcos ay 15 million pero Si VP ang boto daw niya is around 31 million, di ba? Uh, 31.5 million, 31. Point, more or less around that number. Tapos si VP Sara nasa 32 million daw sabi. No? So, ang nagpapanalo daw talaga kay ano, kay PBBM eh yung mga lampas doon sa 15 million daw na loyalista, ayun ang sabi niya. So, me, so that means mga Cochero around what? 18 million? Around 18 million votes ang galing kay VP Sara. Yun yung pinaglalaban nila. No. Okay. <laughs> uh, okay. Yun uh, yung pinaglalaban nila. Ngayon, mga kutsera, papapanood ko na sa inyo. Bago ang midterm elections, pero naglalabasan na po ang mga survey tungkol sa Senate race. May kapansin-pansin po sa mga resulta ng mga survey ito ng Pulse Asia at ng Octa. Okay, tingnan muna natin to. Okay, um, Octa Research sa Pulse Asia daw itong dalawang survey na ito. Lakas talaga ni Erwin, no? number one sa pareho. Oh, sure na tayo dito. Erwin, Dito Soto, sure ball na yan. Tatakbo na yan kasi masigurado na yung boto nila. Eh. Oct, oto, si Bongo, okay, pareho naman. Ben Tulfo, wala. Ay, may Ben Tulfo rin dito sa Pulse Asia. Oh, yun, no? Duterte, okay. 2-4, 5-6, okay. Ping Lakson, dito walang Ping Lakson kay Pulse Asia. Bato de la Rosa. Walang Bato de la Rosa kay Paul Sisha. Manny Pacquiao, meron. Okay. Bong Revilla, meron pa rin. Amy Marcos, meron pa rin. Ah, may mga tanga pa rin, no? <laughs> yung mga, yung mga boboto simula dito kay Manny Pacquiao hanggang dyan kay Amy Marcos. Mga ano yan? <laughs> mga, mga, hindi, hindi umaintindihan kung <laughs> paano mag-isip. At <laughs> anyway, Uh, actually, sumula, ito, isama mo na si Duterte. Pag may bumoto ng senador kay Duterte, eh, medyo aanga-anga na rin yan. <laughs> ganun na lang, ganun na lang ang usapan. Tapos, uh, Duterte, uh, Bongo, ganun din. paano kawa na ba si Bongo? I'm not sure. I'm not sure kung merong... Ay, bago pala tayo bumunta sa next topic natin, as usual, kailangan magpasalamat tayo sa ating mga kaibigan sa Sendway! Yeah, kaya yan mga kutsero, kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, Belgium. May eh, pwede-pwede magpadala ninyo mga remittance sa Sendwave. Uh, gawin nyo lang, i-download nyo yung Sendwave app. Gawa kayo ng account, lagay nyo ba ang account details nyo. At pwede-pwede magpadala sa GCash, Cash Payup, at iba't ibang mga bangko sa Pilipinas. At kapag ginamit nyo pa kayong promo code na Coach Jared, eh, pwede kayo mag, uh, makakuha din ng $20 free credit sa inyong unang padala. Kaya gamitan na si Sendwave for all of your remittance needs. Yeah. Maliban sa ano? Maliban sa... Tawag dito. Malasakit center. At sa mga... Tawag dito. Sa mga pagbisibisita niya sa mga may sakit. Maliban doon. Hindi ko sure. I I'm not sure kung meron na siyang nagawa. Which is... Uh, kung meron na siyang nagawang trabaho, that is the actual job of a senator parang wala pa ako nakikita. Pero sabihin niyo sa akin, baka meron kayong alam. Kasi ako, di, wala akong napansin. Wala akong napansin dyan. Hindi ko pa alam. Si... Ben Tulfo. Huwag na. Huwag na si Ben Tulfo. Ewan ko lang ha. Ewan ko sa... Kayo, kung trip niyo. Pero ako parang... We have enough Tulfos in government. okay na yung dalawa. Aha. Uh, Tapos, so yan. Anyway. I'm not yet sure kung sino mo boto senador and kung meron mang ano, kung meron mang kung baka man ako ng lineup ko, eh, hindi ko, ayaw ko na sabihin. Ayoko na mag-endorse, guys. Ayoko na ayoko na mag-endorse kasi nakaka ano eh, sa ng loob. <laughs> kapag kapag ano eh, kapag nagmumukhang ano eh, kapag may mga ginagawang katangahan, di ba? Tulad ni Robin Padilla, eh, ano ganun. Oo, parang ayoko na. Anyway, tuloy natin. Research Group. Kung ginawa ang botohan para sa Senado ngayon mismo, wala ni isa sa traditional na opposition ang makapasok sa Senado. Si iyak na yan. Survey, <laughs> iyak na yan, siya. Ano? Si Ed lang <laughs> Masama 'loob kasi wala dong ano, papasok sa traditional opposition. Iyak na yan. Hindi <laughs> natin. Number 3, si dating Pangulong Duterte. Number 4, ang kanyang kanang kamay na si Bongo. At number 7, si Bato de Rosa. Number 8 naman, ang kalyado na si Amy Marcos. Ang natitira, mga kalyado, ni Pangulong Marcos o kay bahagi ng Supermajority. Ang tanging may pag-asa pang makapasok ay si dating Sen. Kiko Pangilinan pero nasa Rank 14 to 18. Si Lenny Robredo naman, nasa Rank 19 Balayo. to 36. Hindi ka kaya, hindi kaya habulin to. Itong 14 to 18 na yan, napakalayo na yan, mga ako. pero Kung nasa 11, 12, 11-12 siya or 12-13 medyo kaya pa yon, medyo kaya mo pa ilaban yon. pero 14-12 nasyado na malayo yan wala na yan wala na yan napakahirap na yan para ano para ilaban lalo to 19-36 to 36. wala na yan wala, wala na out na yung mga yan good luck wala na. Ubus na ang mga dilawan. Sa uh, Octa serving naman, mata si Bongo, Duterte, Bato at si Amy Marcos. Lalong-lalo lalo na kung tumakbo si dating Pangulong Duterte sa pagkasenador, malamang na siya ang tatayong bagong leader ng kung tawagin ay bagong oposisyon. Ang pangit ng bagong oposisyon natin, no? puro conspiracy theory lang. <laughs> Walang kwenta. Walang kwenta, walang kwenta yung bago opposition natin. <laughs> nung panahon ni Makoy, nung panahon ni Makoy, mahuhusay yung opposition. Matatalino talaga. At saka utak oh, ang labanan nung panahon ni Makoy. Panahon ni Cory Aquino hanggang ano, hanggang panahon ni Digong, wala, puro drama lang. Tupa pang mga tipo ni Risa Ontiveros, mga drama-drama, ganun, paawa, ganyan. Ganun yung opposition. Kapag itong kampo ng Digong ang naging bago opposition, ay wala, puro mga sinungaling. puro, puro conspiracy theory lang makukuha natin doon, guys. puro mga fake news. Ayan, ganun, ganun ang gagawin nila lahat. Pangit, men. Pa Paano nangyari na ang bagong oposisyon ay ibang paksyon lamang ng team sa napunta ang tradisyonal na oposisyon? Yan pong magandang itanong sa mga botante na mga botante sa kanilang mga sarili. Ito pa. Sa isang interview there, there, sa program StoryCon ng One News ngayong Webes, may panibagong pag-aaral ang OCTA Research Group. Ayon po kay Professor Ranjit Rai, inalam nila ang mga political affiliations ng mga Pilipino. Ibig sabihin, kanino sila kumakampi ngayon? Sa susunod na linggo pa, ilalabas ang formal na pag-aaral pero nagbigay na po ng paunang preview si Rai sa One News. Ito po ang lumabas. 31% o tatlo sa bawat sampung Pilipino po panig kay Pangulong Bongbong Marcos. Dalawa sa bawat sampung naman o 20% ma mapanig okay. sa Pamilya Duterte. Ang panig lamang sa lumang oposisyon, maging 4%. ang mga dilawan o ang mga pula, ay apat na o apat sa bawat isang daang Pilipino. Napakaliit lamang po. Ano ang findings ng Okta Research Group? No, oh, mamaya ka na, mamaya ka na, ano, dal, dal mo eh. Balik tayo dito, balik tayo dyan. Okay. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito, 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 itong ito, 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 ito survey na ito. Yan. Study on Filipino Political Affiliations. oh yan yung ano. Ito yung sinasabi ko sa inyo survey. Kasi mga Ojero, ito yung ito yung babasag sa <laughs> ito yung study na babasag sa mga pangarap o sa mga kasinungalingang pinagkakalat ng uh, Duterte Balahura supporters tungkol sa suportang nakuha ni PBBM ng eleksyon. Patagal ko na ho sila sabi, mga Ojero. Noon pa man, noon pa man sinasabi ko sa inyo. Ang nagpapanalo sa Unity team hindi DDS. Ulitin ko. Ang nagpapanalo sa unit team, hindi DDS. Bakit? Kasi mga kodjero, nung una, prior to elections, baliktad ang ano, baliktad pa nga tong graph na to eh, kung tutuusin. Prior to the 2022 national elections, dati, ang pro Duterte, sila ito, itong 4%. Bakit? Kasi mga Kodjero, pag na natin yung survey, uh, presidential survey nung panahong uh, nagfa file na ng COC, yung mga yung mga tao, 'di ba? Yung mga gustong tumakbo presidente. Tapos 'di ba nag-file lang COC si Bongo? Nag-file siya ng COC eh. So nag-file siya ng COC, mga Kodjero. Sige, lalabas yung pangalan niya sa survey. Ang mga gustong bumoto sa kanya tuwing may mag-survey, mga around 2%. <laughs> Mga around 2% mga kutsero. Ibig sabihin, mga kutsero, eto. During that time, nung panahon ng ano, uh, 2022 national elections from uh, filing ng ano, filing ng COC hanggang mag ano, hanggang uh, bumaba si Senator Bongo bi na sa kanya pagtakbo bilang ano, uh, presidente ng Pilipinas. Eto sila, yung 4%. Desdan pa ba nga kasi 2% lang eh. Less than pa nga kasi 2% lang sila. <laughs> ang 20%, mga kojero, yung traditional opposition, sila yung 20%. Bakit? Kung titignan natin yung survey ni Lenny Robredo, consistent yan throughout uh, the elections. Ang kanyang percentage ay laging nasa 18 to 21%. Pansinin nyo yan. That is true. Kahit saan pa paigot-igotin yan. That's the truth. <laughs> oh. So dati baligtad. Dati baligtad. Yung traditional opposition nandito sa posisyon ni Pro Duterte. <laughs> <laughs> Tapos yung uh, Pro Duterte nandito sa traditional opposition. Yan. 'Di ba? It makes sense. Sabi ko na sila eh. Ang nagpapanalo talaga kay PBBM bilang presidente, as ah, unity pa lang bilang ano tambalan ito etong mga ambivalent o undecided 45% mga kojero mas kinung ano mas survey ganto rin ang lumalabas mas kinung survey nung panahon ng ano ng twenty uh, 2022 national elections nandito o ngayon well hindi naman ako undecided i'm just pro admin pero yung position ko ngayon sa politika is neither um, is neither pro Marcos neither pro Duterte. It's more of andito ako sa et, etong eto etong, etong git ng linya na yan. <laughs> Andiyan ako sa git ng linya na yan. Or dito sa ambivalent. Hindi hindi, hindi ko makakategorize yung sarili ko undecided eh. So uh, hindi ako undecided. It's just that I'm neither pro nor anti Marcos. So, wala akong paki sa kanilang lahat. But anyway, this time nga baliktad na. This time baliktad na. Ang Pro Duterte dito according sa study ng Okta, ng Okta Research. According sa study nila, ang Pro Duterte ay 20%. Which which mga kuchero, tells me one thing. Which tells me one thing. Maraming dilawan ang lumipat sa Pro Duterte. That's the only logical choice. That's the only logical conclusion that you can know that you can derive from this. Pero pa rin mga dilawan, may mga dilawan yung super loyal na dilawan, ayun yung 4%. <laughs> yan yung mga aktivista, yan yung mga anti-digong, tapos anti-Marcos, yung pareho, pareho ni ano. Yan. Sila yon, sila yung mga natira diyan sa 4%. Ngayon, meron ngayon mga dating dilawan na lumipat sa Pro Duterte. Bakit? Kasi, wala si I mean, meron silang choice eh. Dati wala kang choice eh. Either dilawan ka lang or Duterte, wala kang choice. Ngayon, may pangatlo ka ng choice. Dilawan ka, Duterte ka, o Marcos ka. Eh, syempre, meron mga dilawan na talagang hindi lilipat sa Marcos yan kahit anong mangyari. O, lilipat yan sa Marcos kahit anong mangyari. Doon sila sa Pro Duterte. Case in point, Rowena Buangzon. Case in point. Di ba? Di ba? Di ba? <laughs> Ine-endorse na siya ng mga Pro Duterte. Di ba? Ine-endorse na siya ng mga Pro Duterte. Mga kutsero, oo. So, ayun. May mga ganun. And I don't think si Rowena Buangzon is alone. Meron siyang mga kasama dyan for sure. May mga kasama siya dyan. Bakit? Pri well, ako, I, I, think, I think primarily it's because um, kahit uh, flexible sila eh. Flexible sila. Basta anti-Marcos, okay sila. Ganun. <laughs> Doon sila sa mas malakas. Basta anti Marcos na mas malakas doon sila. So lumipat sila ang Pro Duterte. Ganun lang kasi simple oh. Ganun talaga. It, it, is, it is what it is. That's politics in the Philippines. And wala tayong magagawa doon. Ganun lang talaga yun. Kaya ako, oh, mga kutsero, lagi ko sila sabi sa inyo at uh, tinatry ko rin i-practice sa sarili ko na, na tawag dito. Uh, Let's be ano, let, pabaguyin na natin yung mindset natin, mga kutsero. Baguyin natin yung mindset natin. Huwag na tayo masyadong uh, umasa sa pangalan. Dapat pinag-uusapan na natin, hindi pangalan, kundi programa. That's it. Tsaka accomplishments. Yan yung dapat yung pinag-uusapan natin. Kaso, eh, wala, eh, talaga. Wala <laughs> tayong magagawa. It is what it is. So, eto ngayon, mga kutsero. Ang lumalabas, mga kutsero, eto, Uh, sabihin natin 4. O sige, i-round up na natin. five. Hindi, masyado malaki yung five. Round down natin. four. Four out of ten Filipinos, eh, undecided. Hindi ko pa alam kung saan ako, kung saan ako kakampi. Hindi ko pa alam. Ito yung mga tao na ano na hindi naman talaga sila ma-ano ma-interest -ma -ma sa politika. Di talaga sila ma-interest dyan. Importante sa kanila, nakakain sila tatlong beses ang araw, merong uh, trabaho, yung e, mga ganyan, maraming ganun. So, actually, mas marami sila, 45%. Sila ang pinakamalaki. Which is okay. Walang problema doon. Mas maganda nga yan eh. Mas gusto ko yung ganyan. Mas marami yung undecided. Mas marami yung mga tao na walang pakialam sa personalidad walang pang-alam sa pangalan. Mas importante sa kanila yung ano yung pwedeng gawin. Mas gusto ko yun. Ako, ako personally, ha, ewan ko lang sa iba. Siyempre, kung politiko ka, ayaw mo yan. Gusto mo, sa'yo lahat yung 45% na yan. <laughs> kung politiko ka. So, ayun. Ngayon, mga kutsero, this is also interesting. Itong sa dalawa. Yan. 31% tapos 20%. So, that's around 11% na difference. No? 11% difference. Dito, mga kakonsero, makikita natin na nung election, we can look at it like this. Nung elections, most probably, 3 out of 10 people voted for PBBM. Tapos, idagdag mo pa tong 45%, Ilan na yan? Forty-five, fifty-fifty-one, forty-five, fifty, sixty, Tama, seventy-six 76%. 76 voted for PBBM. Most probably. Most probably. So, malaki yun. Malaki numero yun. Malaki numero. Pero ang contribution lang most probably Again I'm I'm just assuming this ah based on the numbers. Hindi naman natin sinasabi na it is a fact. Pero it shows this this fact that uh, this the the numbers show na yung contribution ng DDS sa boto ni PBBM ay eh, mababa. <laughs> mababa. Mababa guys. Walang ano halos walang halaga. Halos halos irrelevant. <laughs> Gano. Halos irrelevant. 20% You sabihin? 1 in 2? Ah so, sorry. Ah uh, 1 in 2. 2 out of 10 people. 2 out of 10 DDS ang bumoto kay PBBM. Most probably So, kung 2 out of 10 ang bumoto kay PBBM, sino yung binoto nung iba? Si Lenny? Si Isko? Si Manny? Malamang si Isko. Malamang si Isko. Or, <laughs> sabi ko nga sa inyo, nung panahon niya mas mababa pa eh. I'm, I'm betting mga nasa 4% lang yung bumoto na DDS eh. Pero as assume na natin yung as assume na natin na mataas. Let's say this is this is the number 20%. Halos wala siyang contribution, no. Sa boto ni PDBF. Di ba? Halos wala lang contribution. Kaya this practically debunks yung yung kwentong yung kwentong barbero nila. Yung kwentong barbero nila. Ang nagpanalo talaga sa unity team, itong mga undecided. Na come, ano, come elections, na kumbensi sila na, okay, iboboto ko ang unity team. Wala. It, it is what it is. Wala tayong magagawa. Ganun talaga eh. Game. Play natin. Uy. Mag-play ka. Ay, mag-play. Apat na porsyento o apat sa bawat isang daang Pilipino. Napakaliit lamang po. Ano ang findings ng OCTA Research Group? Unang-una, sobrang polarized na raw ang Filipino electorate. At ang botante ay kumakampi, hindi raw po sa ideology, paniniwala o programa, kundi sa mga pamilyang politikal, ayon kay Professor Rai. Pangatlo, mas marami pa rin ang panig kay Pangulong Marcos, pero marami-rami pa rin ang panig kay dating Pangulong Duterte. 31 versus 20 percentage points malaki pa rin ang ni Duterte. At ang talaga malinaw, halos nalusaw ang dating oposisyon. Nalusaw ang nila Pero kapansin-pansin na ito ang pinakamalaking bloke, ang 45% na ambivalent or undecided. 45%, halos po kalahati. Eh. Sila ang hindi makapagdesisyon kung kaninong kampo sila hahanay. Yan ang bloke na kailangang ligawan na mga magkakatunggali. Maging ang ruling Marcos Camp, o ang nanlalaban na Duterte camp o ang naghihikahos na opposition camp. Tutal may oras pa naman, magkit isang taon pa para tayong magnilay-nilay at magdesisyon. Um Observation ko lang 'to. I could be wrong. I could be wrong. Traditional opposition, traditional opposition, burado na 'yan. Hindi na makakabalikan in power at at least for the next two three elections two or three national elections most probably uh, malabo na yan hindi na makaka ano yun, ma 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 mahirapan na maka itong ano mahihirapan silang makalaban to traditional opposition bakit kasi mga kojero they had 30 years eh. they had 30 years to prove their worth Kaso, hindi sila nag-deliver. Lalo pang naghirap ang Pilipinas. So, ngayon, sira. Sira ang ano, traditional opposition. Walang ano eh. Tsaka, wala silang... Wala silang ano eh. Wala silang katulad ni Ninoy Aquino. Wala silang katulad ni Ninoy Aquino. During... Ngayon ah. Wala silang katulad nun. Yung ano, yung nakakakumbinsi pa ng mga undecided. Wala na silang gano'n. At lalo silang mahihirapan ngayon kasi uh, yung kanilang ano, yung kanilang uh, posisyon para makakuha sa para makabalik sa kapangyarihan has always been through propaganda. Ganun sila eh, yung strategy pala nila sort not position. Yung strategy nila has always been through black propaganda. Dalawa lang naman ang lagi nilang sinasabi eh, para manalo sila. Marcos Magnanako, Marcos Diktador. Hindi natin ibabalik ang Marcos sa kapangyarihan. Walang Marcos na makakabalik kasi ang Marcos Diktador. Yung mga katulad ni Marcos, hindi na natin, uh, hindi natin, itutu hindi natin gagayahin yan. Ganon. Pansinin niyo nung si Digong nakaupo, ganon din sila pinagaano pinagahambing nila si FEM sa si uh, itong si Shidigong as if pareho sila hindi sila pareho napakahusay ni Apo Lakay napakahusay ni Apo Lakay para maging katulad ni Digong my goodness insulto yun Pero ganoon yung strategy nila, di ba? Sinasabi nila, magdana si, di, si Digong, parang si Marcos, uh, mamamatay tao si Digong, parang si Marcos. Ganun yung drama nila eh. So, I think in the next few years, itong traditional opposition, eh, wala. Ma, ano to, ma mawawala to sa mapa. Magiging extinct tong mga to. Kailangan nila uling makakuha ng katulad ni Ninoy ni Noy Aquino. Yung mahusay, matalino, karismatik. At least in their eyes. Sa pananaw ko naman, di siya mahusay eh. But I can say that he is smart and he is charismatic. That's I can say. That's what I can say. So kailangan nila ng ganon. Kailangan nila ng uh, taong mambobola uli sa taong bayan. Katulad ng pambobola ni Ninoy Aquino sa mga Pilipino nung buhay pa. Off the top of my head, I can think of one person. Hindi ko sasabihin, pero... Hindi ko nasabihin kasi baka magka-idea pa sila. <laughs> Off the top of my head, meron na akong naiisip na tao. Pero kung hindi nila matatap tong tao na to, wala. Sorry. Hindi nila hindi sila makakaahon. Hindi sila makakaahon. So, yung traditional opposition na yan, wala na yan. Huwag na muna natin problemahin yan. Ano na lang sila ngayon? Ingay-ingay. So, walang ano yan. Walang bearing yan sa usapan natin itong dalawa. Itong dalawang kampo. Uh, ngayon, mga konsyero, I would think between the two, I would agree na yung uh, Marcos, mga pro-Marcos, would be stronger than the Digong. Yung mga Duterte. I could say that as a fact. Uh, not just because um, dahil sa mga numero, But because meron na kasing ano eh, meron ng matagal na malalim na ang ugat ng ano eh, Marcos loyalists. Malalim na yan eh. Malalim na yan. So, although ngayon, feeling ko, eh, mahahati ang Marcos loyalists. But, I can say na yung yung roots ba, yung roots of support, yung suporta na, na ibibigay nila sa kay kay PBBM will most probably still be solid. Solid pa rin 'yan. Solid pa rin 'yan. Mahirap pa sa akin 'yan eh. Bakit? Eh nabuo 'yon loyalist sumula pa nung na nahalal si ano eh. Apo Lakay, kailan pa 'yon? 1965. 1965. Basta 60s. 1965 yun, if I'm not mistaken. Hmm. Tapos, nagkaroon ng 20 years na administration ng ano, ang uh, Apo Lakay. tapos Tapos, naipagbakbakan yung mga loyalist for another 30 plus years. So, malalim na yan. Malalim na ang hugot ng mga ano, loyalists. Eh, hindi na ano yan, hindi na mahihirapan, mahihirapan buwagin ng kahit sinong politiko yan. Mahihirapan buwagin yan. So, hence the numbers. Kaya ano, I, I would agree that these numbers are may, mainly accurate. Oh, ganun. Ngayon, eto mga Duterte, mga new breed to eh. Bagong, kumbaga sa kumbaga sa ano sa social status sa Pilipinas sila yung new rich <laughs> yung mga yung yumaman lang kasi tao dito yung kung, kung natin yung mga pro Marcos sila yung mga uh, Kastila rich ganun <laughs> na mayayaman na kasi Kastila gano'n. sa si panahon pa ng Kastila eh, mayayaman na sila yung mga pro Duterte yung mga DDS par kung kukumpara natin sa ganong klaseng ano so, sa social status ito yung mga new rich. Ganon. Yung mga tawag dito. Nouveau rich. mga <laughs> ganon. Mga new rich. Mga nanalo sa loto. Ganon. <laughs> yung mga man kasi negosyante. Yan. Mga ganon. So, ganon yung DDS. oh uh, ganon yung mga DDS. So, they're fairly new. Bago pa lang sila. And hindi pa ganon kalalim yung ano, yung kanilang Malalim yung political influence nila sa Davao but not in the whole Philippines. And that is something that you have to consider. Kailangan mong pag-isipan yun. Kaya nga, andali nilang tibagin eh. Kasi kung yung support base nila, maliit pa. Tinan nyo ngayon. Oh, pag, pag nababanggit ang pangalan Duterte eh, maski yung misis ko, pag nababanggit yung pangalan Duterte, kumataas na kilay. yung, <laughs> eh, yung, yung misis ko, ano yan? Neutral yan. Andito yan, no? Oh. Sa ambivalent. Hindi siya, ano eh, hindi siya undecided. Ambivalent lang siya. Wala siyang pake. Ganun. <laughs> Wala talaga siyang pake sa totoo lang. Oh. So, kapag naririn niya yung pangalan Duterte, eh, parang dati, okay-okay pa siya. Pero ngayon, hindi na. Tumataas na kilay niya. Ganun. Eh, syempre, naiinis na rin. Di ba? Alagi siya sabi ng misis ko. Alam mo, sa dinami dami na naging presidente na lumipas, si Digong lang yung bumaba na maingay. Hanggang ngayon, nag-iingay pa rin. Ganun siya. Yan sinasabi niya. So, dun siya na turn off. Ano ba yan? Ba't di nalang niya hayaan si Bongbong Marcos magkamali mag-isa? Ganun siya. <laughs> Kung magkamali siya, di magkamali siya mag-isa. Bahala siya. Tumahimik na lang siya. Ganun, ganun, ganun. Ganun ka rin yung niya. Sabi O nga eh. Ako naman parang, o nga eh. <laughs> But anyway, so ganun. Ganun yung, uh, ganun yung pananaw ng ambivalent. Kaya siguro ambivalent sila. Kasi nakakainis nga naman kasi talaga. Sa ka nakakita ng ex-president na mas maingay pa siya kumpara sa elected president. diba? Mas maingay pa siya kumpara dun sa sa elected na president. Si Erap ba nag ingay-ingay nung ano, panahon ni GMA? O oh, may kaso, may ongoing na kaso, pero hindi siya nakikialam sa politika. Inahayaan niya yan. Si GMA ba nakialam kay ano? Sino pa sa kanya? After niya, si Noy. Si Noy, Noy. Hindi rin. Nag-congressman siya, oo. Pero hindi siya naikialam sa national scene. Baala ka. Magkamali ka. Kasalanan mo. bala ka sa buhay mo. Ganun. O, oh, itong si, ano, itong si Pinoy, nung buhay pa siya, nakialam ba siya sa mga policies ni Digong? Hindi. Namatay na nga lang mag-isa. Wala nakakaalam eh. Kung di pa dinalo ng katulong, hindi malalamang patay. Ganon. Etong si Digong, hindi. Ibang level, guys. Ibang klase. Ibang klase. Wala ka na nga sa, ano, sirkulasyon. nag ka pa? <laughs> hindi mo na lang hayaan yung anak mo yung gumawa ng sarili niyang pangalan. Andiyan naman anak niya. Tulad niyan. Gagawa na naman sila ng ingay. Sa akin walang problema kasi content din yan eh. <laughs> Mag-ingay lang kayo, content din yan eh. <laughs> o, tulad yan, gagawa na naman sila ng ingay. Siya uli yung ano, mukha niya. Di ba parang, what the heck? Nakiingay niyo pa rin. Takot ba kayong mawala ng, ano, mawala ng foothold sa... Well, ito et yung theory ko dyan, mga kutsero. Ito lang naman yung theory ko dyan. Dalawa, dalawa ang theory ko. First theory is this. Uh, may mga may mga tao may kapangyarihan sa likod ni Digong who cannot afford for him to be quiet. Hindi nila afford. Hindi nila kayang hindi hindi nila pwedeng patahimikin si Digong. Bakit? Pag pinatahimik siya, mawawala sila sa eksena ng politika. Case in point, aling maliit. <laughs> Case in point, aling maliit. Mm, yan. Kaya nga kinukumbinsi magsenador, senador di ba? Nabalitaan natin na nakaraan. Kinukumbinsi niya magsenador. senador It's to remain in power. It's to maintain the influence. Pero lang naman yun. Strategy yun eh. Is it wrong? It's, I don't know. Is it right? I don't know. But, for sure, ginagamit si Digong. For sure. So, yan yung una kong, ano, yung una kong uh, teorya. My second theory is this. And this, et etong second theory ko, mas masakit to sa damdamin ng mga DDS. Etong second theory ko, hindi kaya ni Sarah. Hindi kaya ni Sarah. Hindi niya kayang ano, hindi niya kayang uh, hindi niya kayang makuha ang level ng impluensya na meron ng tatay niya. Hindi kaya ni Sarah. Uh, but I'll see all of you tomorrow, mga kujero. Okay sa ating Nesco Direct Live. Please don't forget to like, share, and subscribe.